Ganitong sitwasyon ng unang pumapasok sa ating isipan tuwing maririnig natin ang salitang edukasyon. Ngunit dahil sa pandemya, kinakailangan itong magbago. Nagtapos ang nakaraang taong pampaaralan nang hindi na nakabalik ang mga mag-aaral sa paaralan. Kinalaunan, inanunsyo ng Kagawaran ng Edukasyon ang pagsisimula ng susunod na taong pampaaralan sa Agosto 24. Marami ang hindi sumang-ayon dito at nanawagan ng academic freeze. Upang masalo makapaganda, inurong ang opisyal na pagbubukas ng klase sa 5 na Oktubre. Sa dami ng problema at hamon na kinakaharap nito, masasabi pa ba natin na ang edukasyon ay isa pa ring karapatan o isa na lamang pribilehyo? Bagong lahat, kailangan muna nating alamin kung paano nga ba nabibigyan ng edukasyon ang mga kabataan ngayon. Meron kaming mga asynchronous at synchronous na klase. Kapag synchronous, nagkikita-kita kami sa Google Meet. And after those, may mga asynchronous classes kung saan wala kaming online class pero may binibigyan na tasks na kailangan i-submit. So binigyan kami ng dalawang options. Pwede kaming pumili ng messenger platform or ng Google Meet. Printed modules yung ginamit namin kasi mahina yung internet dito. Dahil sa lahat ng pagbabagong ito, maraming paghahanda ang kinailangan gawin ng mga guro. Yung mga teachers ang pumunta sa mga bahay, mga bahay ng mga mag-aaral at maghahatid ng mga modules. Prior to us planning for the rest of the school year, planning for the activities that we're going to give out to our students, writing our syllabus, bago namin ginawa yung mga yun, we had to attend a series of seminars, webinars, ganyan. Sa personal point of view ko, pinipili ko lang muna kung ano yung kinakailangan nila ngayong panahon ng pandemya. Magagamit ba nila to? May apply ba nila to sa buhay? Makatutulong ba to sa iba? Makatutulong ba to para buksan yung isip nila? Lagi kong sinasabi sa mga klase ko, ang priority natin for this year ay makasurvive lang. Hindi ko kayo bibigyan ng sobrang daming trabaho kasi hindi yun ang priority natin ngayon. Ang priority natin ngayon ay mabuhay. Sa kabila ng mga paghahanda ng mga guro, maraming sektor pa rin ang nanawagan ng academic freeze. Nasama rin ako dyan sa movement na yan. Ilang tweets din with people na mga hindi nag-enroll. Kami rin nag-tweet din yan. Para sa akin kasi tama lang eh. Parang yung academic freeze, isa yung pamamaraan para mailabas ng bawat estudyante, ng bawat pamilya kung ano yung nararamdaman nila. Ang positibong epekto nito ay ang pagpapahinga nating mga mag-aaral, no? Makakapagpahinga ang mga mag-aaral, makakapagpahinga rin ang mga guro, tapos makapaghahanda pa tayo sa mga susunod na panahon. So yung cons naman niya, mawawalan ng trabaho yung karamihan ng Pilipino. Yung staff sa school, yung teachers. Kung nagpatuloy yung academic freeze na tinatawag at mali yung nabasa ng isang mag-aaral, sa palagay ko, sinong magtatama sa kanya? So baka wala. Ang edukasyon ang nagsisilbing mga lente natin sa ating lipunan. Kumbaga mas naiintindihan at mas napalalawak natin ang pagtingin natin sa mga tao, sa mga bagay, sa mga pangyayari sa atin. Kahit ano pa yung sitwasyon, laging mahalaga yung edukasyon. At dahil napakahalaga ng edukasyon, nakasaad sa Article 14, Section 1 ng Konstitusyon na ang edukasyon ay isang karapatan na dapat itaguyod ng Estado. Karapatan ninyo na makatanggap ng kalidad na edukasyon. Hindi lang basta edukasyon ha, hindi lang sapat yung sabihin na nabigyan naman ng edukasyon yan, nakagraduate naman yan eh. Yung mga tao may pribilehiyo, sila lang yung nakakatanggap ng kalidad na edukasyon. Meron pa sila kahit papano ng video conference, yung mga learning platform. Pero yun nga, yung mga platform na gamit ng public schools is yung sa amin, which is like Messenger, or pwede ring, meron ding option na TV. Alam ko may mga schools din na nagpo-provide ng parang radio lang. Yung mga mag-aaral namin dito, talaga sila? Priority talaga sila. Kahit sariling pera namin, gagamitin namin para sa kanila. Alam ko, hindi lang ako, maging ibang mga guro rin, ang hangad namin ay yung mabigyan ng kalidad na edukasyon lahat ng mga mag-aaral sa pampubliko man o pribadong sektor. Madami pang gray na areas na hindi pa na-address. I mean, yung education kasi, it's just on top. Tapos mas malalim pa sa edukasyon yung problema natin. Sa gitna ng mga hamon sa edukasyon, kinakailangan magtulungan at magkaisa ng lahat upang may patupad at maging epektibo ang paaralan sa tahanan.